Anang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Anhapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni anhapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Sa himpapawid ng DZGB, may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Henry Maceda, Freebie Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalahoman, kadoro'y awardi pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda, VP Henry Maceda. Tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya ay lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoro'y awardi pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda, VP Henry Maceda. Tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Good morning Pilipinas, mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Welcome po sa inyong programang Anhapot sa DCGB Radio. Di pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan ng katuyuhan. Ang sarong issue malinawan, asin ang sarong problema masolusyonan. Iyan po ang katuyuhan kan hapot. Digi po sa DCGB Radio. Kaiba ang lalaking hindi po inuumaga. Good morning Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Sa dami po ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet at exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na tay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Pinaka Pro.
Ang Liberaid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liberaid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liberaid Pro? Pro Liver, Pro Health, Protection, Pro Treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liberaid Pro. Mag-liver up na. Mag-Liberaid Pro. Available yan sa mga Mercury Drugs, Watson, South Star Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is a generic name of Liberaid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Oy, ngunyan pala na aldaw, mga tugang maski po brown out, mga tugang sa Bitano Feeder 2, tabi sa Bitano substations. Diyan po sa SM, diyan pong mga alas 9 din aga, igwa po pag sa pagbukas ka iyan, igwa sinda ki gigibuho na kwan, igwa sinda ki pagbabakuna, igwa sinda mga tugang ki igwa sinda ki maselebrar sinda kan World Immunization Week. World Immunization Week in celebration kan in participation po kan Department of Health, City Health Office, Legazpi City Health Office sa Sinibapa. Kaya po sa mga mapabarakuna dyan, although igwa na po ki prospect na mga mabakunahan, may kinaraman sa igwada tabi ki 70 na FIC participants and then 30 na second dose para sa HPV vaccine. Inibang HPV so human papilloma virus. Yan, para maibitaran ang cervical cancer. Mga tugang para duman sa mga teenager ini. Tabi, no? Pigbabarakunahan ng mga teenager bagangon yan, nata daw yan. Pero protection yan ha. Protection tabi sa HPV. Sa virus na minakaw sa po ng cervical cancer. Ayan po ng mga girls, no? Tabi habang nagdadarakula. Ayan, ha? Okay? Ang titulo kan aktibidad tabi, salamat mami at daddy, bakunado na si baby. Iyan. Alas 9 po nin aga, dyan po sa 3rd floor. O mamaya Angel, baka pwede mong punta, dumanon ini, ma-post mo lamang. May 8 po, ngunyan, sabi sa 3rd floor, sa food court, kang SM City, Legazpi. Yan, ha? Gusindang bakuna, ngunyan. Tabi, salamat, mami and daddy, bakunado na si baby. Paguna ko, ang title, Ronald, salamat, mami, bakunado na si daddy. Kaparado lang ng kaduratan mo ngayon, napado kang kaduratan mo. Salamat mami, bakunado si daddy. And of course, tabi, sa May 16, that is Saturday, igaman po ki bloodletting activity tabi ang Bicol College Graduate School Supreme Student Council. Yan, in partnership po kang Philippine Red Cross. Kasabay po dyan ang DCGB, sa pagi po kang Radyo Klinika, asin po ang Philippine Red Cross nga at saka Bicol College Graduate School. Yan. May tema sindang One Community, One Cause, a blood donation and public health outreach program. Yan, na-interview tabagayin sa Dr. Hiliego, buda si Ma'am Tet na Arcega, ang sa kuyang professor kayto, mga tugang si Ma'am Tet sa masteral ko. One community stronger, one cause saves life, one countless lives impacted. Magayonon man adi. Give blood, save lives. Be a hero today. Yan, ha? Gigibahon iyan mga tugang sa May 9, 2025. Sabado po iyan, alas 8 din aga. Hanggang mga launa po nin hapon. Yan po sa LCC Event Center sa Legazpi City. LCC yan, ha? Salamat po sa LCC sa pagtabang sa tuyang mga pag-iriba. Very supportive kaya ako mga tugang pag-abot sa mga araw kainin mga health programs, ano? Kaya mag-text ako si Ma'am Tet, di ako nagduwa-duwa na matabangan sinda para sa information. Kaya po gusto magdonar nin dugo, magpasiring po kamo sa Bicol o kaya sa LCC Event Center sa Sabado po yan, May 9.
Sorry. Sorry. Pag nasabi ko 16 eh. Sorry po. May 9 pala. 16 so nasabi ko kasabago eh. May 9, tabi, 9 a.m. Alapon, alas 8 din aga. Diyan po sa LCC Event Center. Sa Sabado naman iyan. Sa Sabado naman po iyan. May 9, tabi. Ining One Community, One Cause, a blood donation and public health outreach program kan Bicol College Graduate School and Supreme Student Council. Si Ma'am Tet ang presidente kay ini. Tabi. Na Arcega. Yan. Alright. Sige. O bueno. Okay na. Yung mga mapabakuna po dyan sa SM, ang igwan na kinaka-schedule dyan ng mga babakunahan. Pero, pwede ka mo mag-inquire naman, magpasiring naman, baka may available na vaccines para po sa HPV. Ngunyan po na World Immunization Week. Lalo na sa mga teenager dyan, buda so iba pa na mga persona na gusto tabi magpabaksin in HPV para mapreventaran ang cervical cancer. Okay, nasa linya, dagdag na report, hali po dyan sa luwas ang Mega Force Patrol. Kaiba, mga tugang sa Angel Mostaza. 5 minutes before 8 in the morning. Hello Angel, good morning, go ahead. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantawi. Mabakal na taon talaga ako, VP Henry Kibaton. Mano? Mabakal Kibaton. Pwede ka Para bumakal pag kibaton, binagamit pero mong- ayaw ako mag-comment, baka makakulog ako eh. Ipagamit ko kay Jasmine. Bako man ako. Si Si Jasmine, wala wig lamang ang kalamihan. Si Jasmine, Opo. mapaaram iyan kung pwede siya mapaaram iyan eh. May papaaraman yan. Tisay. Aram mo baga? Madaman mo na sa kampo. Gari kaya talaga VP kong pinis. Bago ang magbakal kibaton, bago mag-entra dyan, madaman mo na sa kampo. Makorto siya. Hanggang dito nag-thumbs up, dahil siya pwede kaan. May man siya makatamsa pa. Amigo ko duman so battalion commander. Malay mo. Ika, Ako lang VP Henry. pwede ka lang magkapot kibaton. Trainer lang VP Henry. Dahil na Ibang kamasag batas punta man ba, kaya, kamasala Vivian, ang comment ko ha. kaputan. Iyo. Ito mo kay Mumay, biyo-biyo pa. Ito mo pwede. Si Mumay na ang bahala sa makeup ni Tita Jasmine niya. Ano ba? Okay, sige, Anyways, go. VP Henry, pauuli na sa Cape City ang mag-agom na Venus, Ricky, as in Marivic Venus, VP Henry. Inibaga VP Henry, so mag-agom na 7 taon nang naka-star. Diyan VP Henry, sa Iraramkan Baltog Bridge, nasakop kan Barangay Dapdap, Legazpi City. LVP ang informasyon ay pigtaw sa Deso de Venus ni Kapitan EVP Glenn J. Barcelona matapos na maging matrayon po VP Henry ang paghipaghuro ninda duman sa mag-agum na ito asin positibo man ang kasimbagan kaini asin kooperasyon para maihali na duman sa irarumkan tulay ang nasabing mga persona para masasaindang kaligtasan. Sigon kay Kapitan Barcelona VP Henry, dakulang pasasalamat niya sa mga taong naging instrumento para mangyari ang siring na bagay na naipamugtak naman sa marahay na sitwasyon ang pamilya asin nakapagdesisyon ini VP Henry na mag-uli na sa lugar kung sa insin na naghahali o ginikanan. Diyan nga ni VP Henry sa Cape City matapos VP Henry ang 7 taon na pag-istorya dyan sa Iraramkan na Baltog Bridge na siyempre VP Henry, bako lang ito nagtataon in rest sa ng mga buhay kundi may mga nagkakapira baga kay VP Henry ang nagpupuna man na natangayat aron nga kan sitwasyon kan Iraramkan tulay na medyo nga maati. Sigong VP Henry kay Kapitan Barcelona mismong si Kagawad Carlito Bergonio na iyo ang nasipag inegosyar nanggad sa mag-agom asin iyo man mismo ang personal na naghatod duman sa Pilar Port dyan sa may parte kan Sorsogon para man masiguro na ligtas ini VP Henry na mga kabiyahe para silang duman sa indang pinaghalian VP Henry. Pinasalamatan man ni Kapitan Barcelona si Dr. Cecil Arcilia ay pamayokan City Social Wealth and Development Office sa Pagiman and sa tabang naman iyan na ipigtatao sa inda kasabay si Ma'am Lea Daet asin siyempre sa lokal na gobyerno kan Legazpi sa pangyanat man ni Alcalde si Sham Ismail. Sa pag-uli kay ni VP Henry mag-agom na ini duman sa indang pinaghalian na lugar, may nawalat ini VP Henry na 8 ayam kung sa man na tulos man na nag-akudir
ang City Veterinary Office sa panginatman ni Dr. Emmanuel Stefona kung sa Infig Rescue VP Henry ang nasabing mga ayam na ini sa kaning dayman sinda VP Henry magbabalag-balag digdi sa tuyang palibot lalo na dyan sa may kahalabaan kan Legazpi Boulevard na dakol man baga VP Henry ang mga naglalakaw tuyong aga asin pagkahapon. Mhm. And pinasalamatan man ni Kapitana Barcelon itong sumiyembro kan Brodet Minda, partikular na ining Brodet Enforcer sa panganadman ni Kagawad Glenn Boy Lana asin kay Sir Alan Miranda na iyo man na nagsistir asin paggiyaman sa City Veterinary Office para manduman sa pag-rescue ninda sa 8 mga ayam na nabayaan kan pamilya Venus. Sen na din sen matamang kanayam. Niyaw na sa VP Henry sa City Veterinary Office. Ang City Ayo, Vet kay sa Dr. VP Henry, Manina. igo ayan ki mga pigikibong itong adoption, may mga certain schedules in the kind VP Henry itong sumagustong mag-adaptar, papahiling and duman VP Henry. Tapos kung makapili na, isasabay ito duman VP Henry sa ipapa-adaptar sa mamuya pang magkaigwa pa nindugang na mga atama na ayam sa ating VP Henry. Okay. Mhm. So, yan VP Henry, ang maray na bareta, dahilan sa espresos man kan konseho kan barangay Dapdap, at least safe naman sinda na makuli duman sa tindang residensya, and then naman mabubugtak sa inyo sa open bagay to VP Henry area dyan, sa iraram ka na tulay, sa sabi harani sa Macabalo River. Okay. Yan, VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, District Journey. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Apo dang kukuta si Kapitan Glenn Barcelon, may kinaaraman dyan. Busy, taigwasin daki mga aktibidades ngunyan. Magkakaoron tatabi siya sa mga masunod na mga aldaw na lang. May kinaaraman po dyan sa concerns na yan. Kan sa tuya, tabi na mga kababayan. Yan po, imagine nag-star kiperang taon dyan sa irarom kan tulay. Nako. Tawag ka mo sa Adi, mag-agom. Pamilya. Always number 1, always at your service. Kasarabay niya mga tugang sa mga ayam, pangyari sa maabaka. Si So, Henry ili nga nagibang kipagi tabi sinda na matawanan ki Mag mas disinding buhay sa pagi po kan pag-uli sa sendang pinag-iirokan na lugar. M, ang lalaking hindi inuumaga. Kusog, kusog-kusog mo tabi kan monitor sa laog. Medyo maluya eh. Sige, yan. Sige pa daw tabi. Sige pa. O yan. Okay na? Yan. Okay na. Sige. Si sa ining babae dyan sa Salvatana, si Nicole pala ni Neo. Naka-uniform. Ano si Nicole? Ay, nag-feedback tabi. Ronald, pakibaba mo tabi. Yan. Alright. Sige. Good morning, Henry. Sabi ni nag-brown out sir kasamo digdik ki 3 minutos. Saan po ini? Nag-brown out ki 3 minutes. Happy birthday po kay Merly Marmol Bayani from Admirer. All right. Sige, good morning sir. Sabi kang mama ko, classmate mo daw po siya sa education sa Bicol College kang mga nakaaging panahon mabuotong ka daw po boda permi kang maka-smile boda friendly ka daw pong maray. Okay, sige, salamat po. Tama si mama mo. Agree ako naman kay mama mo sa sinabi niya. Tama siya. Tamaon po siya. Tamaon no siya. Okay. Good morning, Henry M. Ang burnout po ini pong burnout ngunyan Bitaano substations po ini. Kaya nadamay kami sa DCGB hanggang po ini alas 6 nin hapon. Pero diyan po sa Muya sa Albay District, ang burnout mi kasubago 6 to 6:30, boda diyan na hapon naman 6 to 6:30 naman. Yan po Albay District, nakatakod yan sa Washington Substation. Yan ha. Yan po ang samuyang brown. Pero Legazpi Port tabi nearby barangays tabi may brownout ngunyan tabi hanggang alas 6. Kaya kasubago namaho ako diyan sa diyan sa Tinago tabi Madiklom. Pero masiramon maghungit. Maski maray baga madiklom gari mas maray pag maray mangapkap.
Pagbako bill increase, brown out aleko fights na timing lang gayod ha. Ining texter ta dili po sa satuya na programa. Okay. Kansarong aldaw may concern si Jimmy. I do not know kung ano na po sa resulta mga tugang kan problema tabi sa Piudoran. Sa si Mayor Banji Arandia kan Piudoran may pigireklamo tungkol mga tugang sa maluyang bultahe kan kuryente sa saindang lugar. Pigapudan ko si Mading Vanji, Mayor Vanji Arandia. Baka lamang masimbag kita. Aramon ta kung kumusta ang resulta. Mading Vanji, Mayor, si Henry po sa DCGB. Ay, good morning, Tabi Pade. Opo, pwede ka pong ma-interview regarding sa development kang problema mo dyan sa kuryente. Iyo po. Opo, sige. Yung derta ka po, Mayor, Madi, nasa linya mga tugang si Mayor Vanji Arandia. Po. Mawala na ko signal, Pagabot ko sa opisina, message kay ka. Sige, sige, i-text mo pa ako, tamapod pa ako sa imo. Iyo po. Apo, thank you. Alright, yan. Si Mayor Banya, ayan, ha. Saan kami nagkama din ni Nagninong kami sa kasal na duwa. Nagkama din kaming duwa kay, So inaan akong taga dyan sa Ginubatan. Yan. Si Mayor Vanji Arandia. Kapartner ko ini sa kasal. But there was a time na may pigninungan kaming duwa. Dyan ang ninong siya. Dyan ang reception sa Santo Domingo sa Tres Hijos. Yan. Kaya sa Tres Hijos, dyan sa reception kang nagkamadihan kami ni Mading Vanji Arandia kan Hubilya, kan Piudoran. Sige, Madi, matrix ito sa kuya kung ayos na. Okay? Now, kasubago, may report si Jimmy. Pasensya na po kamo mga taga National Irrigation Administration. Sa hiling ko po, dapat kamong magpaliwanag sa publiko. Sorry po ha, this is not to offend you, Tabi, but I respect your decision. I respect your final decision. Na dahil magpa-interview sa media, pero mapaliwanag ka mo kay board member Das Maronilla kan 3rd District. Sa si Mayor Das, naging sentro, mga tugang kang sa iyang privilege speech, ang sarong solar project dyan sa 3rd District, sirarom kang National Irrigation Administration, na dahil man nag-function ngunyan. Tapos na, dahil man nag-function, ta itong may kinaraman sa solar irrigation. Dahil man nag-function, tawara man daki, tubig. Kaya nga ni, mga tugang, binugtakang ki solar irrigation, tangani na ang purpose niya is to pump water, pasisiring duman sa mga tao, pasisiring duman sa mga farmers. Kung di kitubigan, paano man ang mapakinabangan kan mga tao dyan sa lugar na iyan? And how come na nabugtakan dyan ki proyekto na day pong tubig? Kaya nga ni baga irrigation, ang number one, ang primary reason kung nata magkaigwa kita ki irrigation project is may tubig na available for the benefit na magbibenepisyo mga tugang sa tuya tabing mga kababayan na mga paraoma. Ako kaya pasensya na po kamuta, may kwan ako may pagabot sa farming, pagabot sa mga farmers, padaba ko po ang mga paraoma Diyan po kami nagdakula, diyan kami nagpuo hanggang ako naging arog kay ni dahil po sa pagtanom, dahil sa farming. Kaya pero nahiling ko na hanggang ngunyan magpuon ka na ko aki pa elementary, high school, hanggang ngunyan gari maluya ang pag-asenso mga tugang kan ano yan kan sa tuya tabi na farming industry, lalo na ang pag-abot dyan mga tugang sa mga pag-ataman kan mga parauma. O ilinga. Hello? Yeah, good morning, pare. Pare, ang audio mo gari nagpuugong. Sa radyo? Oo po. Ori, talaga?
Oo, gari nag-iiko. Baka sa radyo mo lang, ay, nag-feedback kayo tabi, nal, babao mo na tabi. Baka may feedback. Yan. Ay, okay, wala na pa de. Yan na. Wala na. Baka, andun ako, kung sa kuya, baka sa imo. Ay, nako. Sige na, pade. Diyos ko. Pondo pa na radyo, tawara na yan. Ay, pwede. May lawag ka mo sa office, mariklumon baga, bata may klase ako. May kuwan ako ngunyan eh. Speaker ako ngunyan dyan sa Bicol University. Igwa. May kuryente sa Bio. Igwa. Ayun pala na di, Alpay District pala na di. Tama ka. Igwa, kaya akong speaking engagement ngunyan eh. Alas 9 sa Bicol University. Okay. Sige pa rin, magilingan kita sa Bio ha. Oo. Bansagon mo ako. Saan mo ko pais na kon? Ako ang mabisita. Ikaw magpais na sa kong latoson ka dyan. Lumaron ta ka nga ni. Sa eskwela. Dahil lalugo, dahil na. Apo ng taga na sana. Okay. Sige, bye-bye. Mga taga National Irrigation Administration, please, sir. Baka po pwede ka mong magpa-interview, magpaliwanag ka mukha ini sa publiko. Linawas na Mayor Das sa sangguniang panlalawigan and concerns niya. It become a public issues. It become a public concerns. The public has the right to know and has the right to know your explanation. Di ba? The public deserves your explanation, tabi. Kwarta ito kan tawo. Pakiuron lang, pwede. Pakiuron lang po. People's money yan. People's money. Kaya ang tao, tabi, iguanin diretsyo na aramon kung ano so nangyari tungkol sa yung andila na yun, pagalo nun. Tawag ka mo sa DC. Tungkol mga tugang sa proyektong yan. Always at your service. Baka man po ako nagpapaliwanag lang. Baka po pwede magpa-interview ka mo, pero kung di ka mapa-interview, so be it. Piguluwas ko lang ang sa kuyang opinion pagkatapos na i-report ni Jimmy Casabago duman sa programang Morning Hirit. Si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Mientras tanto, Mayor Hisham Ismail namumundo sa pagpapasaway kan iba sa pagtapok nin basura. Al armaryo sa detalye kan report, hali po dyan mga tugang sa luwas. Aramon tadaw ang mga bareta. Good morning, Paring Al. Buhian mo. Salamat, tabi, Bali. Nasa mentalidad naman sana talaga kan tao. Ang problema sa isyu kan basura, bako naman sa gobyerno o magsalokal man o sa barangay. Digdi sa Legazpi, sinabi ni Alcalde Hisham Ismail na nakamundo minsan isipon ang mentalidad kaniba na iguaman ngaya ki nagpapunpon kan basura kaya okay lang magtapok. Sa ibong iyan kan padagos na kampanya kan lokal na gobyerno sa pagkaigwanin disiplina sa pagtabog ng basura, may mga pasaway pa man talaga na minsan nagiging viral pa sa social media. Kung sa gobyerno lokal kan Legazpi at Bagoronan, dahil naman haros nagkukulang dahil intirong mga barangay may kanya-kanya na ining MRF o Material Recovery Facility, may garbage collector, may garbage vehicle pa na nag-aakot. May mga schedule sa naman sinda kada purok na pigabalangibog man ini kan mga barangay official sa karaman kan mga residente. Sa city level, dinagdagana ang mga garbage truck, marangani, pati ang sa udan kan Legazpi, may sadiri ng garbage truck. Alagad namumundo ang alkalde sa gawi-gawi pamangyaray kaniba na sa ibong kan kampanya sa tultul na pagtapog ng basura dahil masabutan ang mentalidad kaniba. Sa kwan talaga pa di? Sa tao talaga yan eh. Disiplina. Sa totoo lang. Oo, diba? nasa tao naman talaga. Kung isipon
Yaw naman talaga padagos anis persos kan mga lokal na opisyal bagin sa barangay Yeah. kundi talagang an ugali kaniba kung saan na hiling na pwedeng tapukan sige sana dahil nga nita sabihan ni Mayor Yeah. ang mentalidad kaniba may nagkupunpun man ngaya Yeah. kaya okay lang magtapok. Pagkatapos, pag pano nakibasura, masamo ko na sa palibot, babasulo na so lokal na gobyerno, mapasulo ng gobyerno. Mahiling na dakol ng basura, pipicturan niya. An may Tapos issue na, ipopost may problema na sa lokal na gobyerno, tayo ng pigbabasol, tapi nabayaan. Ipopost sa FB na ngaya, Yeah. dahil action ng gobyerno. Diyan, Taliwas diyan ang ini problema sa tayo. pigigibo man kan gobyerno na kung minsan talaga ang totoo Yeah. lang nasa tao na ang problema. Yeah. Pero so dapat obligasyon ta na dapat gibuhon yan, dahil ta nagigibo. Correct. Diba? Oho. Ay, nako. Diyan mamundo pa. Sabi pa din, ang impormasyon tagyara, digri sa lawas, Alar Mario, DCGB. Salamat pa rin Al sa report. Hali dyan sa luwas. ...8:15 oras po sa Pilipinas. Nasa linya mga tugang sa Angel Mustasa kasabay si Regional Director Imelda Gatinao Candole, may kinaraman sa HR Conference for Private Sector. Angel, good morning. Go ahead. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay. Nang nakatsalaan na gawing ngayong umaga VP Henry ang HR conference para sa private sector ito VP Henry. Para mas malaman natin kung ano ang activity. HR tama ba? Human Resource? Opo. Human Resource. Conference VP Henry. Makapanayam natin ngayon ang Regional Director po ng Dolly Bicol, RD Dedeng Gatinao. Good morning po RD, nasa kabilang linya po si VP Henry. Ano po ang objective nitong activity po natin na ito? Good morning Sir Henry at Good morning. Good morning sa ating mga tagapakinig. Yes po RD, magandang umaga Meron po. tayong gathering ng ating HR leaders, mga partners. Ang tema po natin dito, ito po ay para sa HR managers ng mga private establishment. Ang tema po natin ay from compliance to commitment, transforming HR managers into strategic family welfare program partners. Dito po mangyayari ang iba't ibang mga sessions po. Ang pinaka keynote speaker po natin ay si Mr. Anthony Pangilinan. Sa kanya pong session magmumula yung sinasabi natin build ng meaningful work culture. Opo. Meron din pong mga sessions on employee engagement, si Sir Romitan. May mga speakers din po tayo on mental health, labor relations, hanggang sa usapang HR for the future workforce. Niliremind po namin ang HR managers na ang kanilang role ay hindi lang hanggang sa compliance o paggawa ng mga memo o pagsunod sa batas. Yeah. Mahalaga po para sa mga HR managers yung sinasabi natin pag-develop ng culture of commitment in the organization, in the establishment, nang sa ganon ang mga tao ay magiging engaged, ang mga workers ay magiging engaged. Opo. Kasama na dito yung commitment na para sa pamilya ng trabahante or ng worker. Sapagkat naniniwala kami na welfare program for the workers is also family welfare program. Hindi Yeah. ito dagdag na trabaho sa country. Tama. Ito po ay isang strategic investment. Kasi kapag maayos ang kalagayan ng pamilya ng manggagawa, mas motivated siya, mas engaged siya, at mas produktibo siya. Maganda So yung po. gusto natin ay magandang employer-employee relation. Ayun, maganda po yan, Director, kasi, di ba, yung employer-employee relations, kasama ang buong pamilya na magtatamasa. Kasi nga po, nandoon yung workforce, di ba po, Director Gatinao? Tama, Sir Henry. Sir Henry, kami ay magsisimula na sapagkat Apo. marami na talaga dito. So, nagpapasalamat kami sa opportunity na ibinigay ninyo para ibahagi yung ating mensahe. Opo. Thank you po, Director. Next time po, mag-usap ulit tayo. Opo, salamat po, Sir Henry. Opo, thank you. So yan, VP Henry, si RD Dedeng Gatinao. Naghahanap na kaya sa VP Henry ni Ma'am JB Gasga. Hindi man si JB man. Kudutong ko si JB na naman. Terme daw si JB, nantig, pagkauro ng tig ni VP Henry si Director, pag-apo doon. Kudutong ko ang JB na yun. Estudyante ko dati Opo, but again, siguro naman siya ng JB, nakauro naman yan ni Sir niya. Halaba, uno na naman. Halaba, uno na naman yan. Abuna na lang si Director. Kauro niya ni Sir Henry niya. Halaba, uno na naman ang interview ka.
Ini man kaya baga VP Henry, pagko-promoter na digdi ini Yeah. nga piga-apod na family welfare Yes, program. gusto ko ito, And- tabi Angel, gusto ko ito eh. Kasi basta ang na, workforce VP Henry. nandoon sa pamilya eh. Yes po. And ang worker mas magiging motivated sa dagdag na motivation kung ang pamilya is very supportive sa imong Yes po. trabaho. And ang Yes po, pamilya Vicky. saro yan sa mga makakatabang para maging motivated man ang sarong tawong nagtatrabaho para ma-accomplish niyan assigned task kan Yeah. sarong employer. Yes po, VP Henry. Nasabutan mo ang sabi ko, Angel. Opo, nasasabutan niya mo. Kunyan, interconnected yan kasi pag uli mo sa harong, paghali mo sa trabaho mo, mauli ka sa harong mo. Sisan kauron mo, sa pamilya mo. Yes. Sa rito sa mga pagit, tanganing sila maging absorbent kan sa imong magaro nagibo sa trabaho mo na magiging inspirasyon mo sinda sa imong direksyon para ka maging successful sa assigned na trabaho sa imo. VP, busy ka ngayon maghapon. Feeling ko, insert ta kadigdi guest, speaker. Kasi ang Oy, Po. tinuruan sa mo kato sa masteral Human Resource Management. May nakuha na akong diit. Kaya naintindihan ko si Madam. Magayon itong punto ninda na involve ang pamilya para actually kay Angel, Apo. ang kauron mo paghali sa opisina mo, pamilya mo eh. 'Di ba? Ako harong opisina, harong eskwelahan. Iyon man sa ikot ko eh. Okay. Okay, bye-bye. Mga nakasalaan ni DV Henry na magtaram. Yun nga nito, ang pinaka-keynote speaker ni DV Henry, ini si Anthony Martin Pangilinan. Kan ba yan? Motivational speaker yan? Yes po, VP Henry. May TV show Ang yan. topic- Agam name Maricel? Yes po. Sa artista? Aki niya si Donnie Pangilinan. Di ko siya midbid. Search mo, kasing pandok mo siya, VP Henry. Ang midbid ko, si Maricel Boda, si Anthony. Tayo ang kaedad-edad ko eh. Kaya man. Okay, okay. Ang topic na VP Henry is building meaningful work culture, strengthening values and purpose in See? the workplace. I like it. Si I Sir like it. Romy Tan, ang Topic. topic niya VP Henry, drivers of employer engagement strategies for creating motivated and committed employees. Very good. I like the nakatalaan word, man ni VP Henry. I like the word committed. Motivated. In any workplace. Saro sa dapat na inculcate yan is the motivation for the employees to work, inspiring work, for them And to be the worker- inspired. And the In the workers workplace. should be And aside from that, committed. they should be committed enough to be able to accomplish the assigned task. Amen. Okay? Nakatalaan pa ni DVP Henry na mag-participate. Gusto ko magturo sa kwan eh. Gusto ko magturo Rosemary sa... Quintoray. Gusto ko magturo sa mga estudyante ng kurso management po na basta business course. May iba naman lamang. Saan ang So, venue yan, palang Henry. kantabi? Marison Hotel Tabi DVP Henry. Very good. Okay. Inot ko na ini DVP Henry digdihon. After kay ni, mabali naman ako duman DVP Henry sa SMC talaga. Ayan. Kailan pa nakakalendaryo na ito DVP Henry. Oo. From domo so before ako magpa-Manila, nasusubo mo sa ko sarong hotel dyan sa Legazpi. Kiniglit na ako VP Henry kang taga City Health. Iyo Sabi pala. na ikalendaryo mo na nga yaya. Yan. Dahil ka para kuro kontrado man ta, mabuot ito. Ay oo, mabuot ito sa mabuot. Pero pag hinapot ka, ang ginatara mo, so desa ng sobra ha. So tama sa na iyo. Pag nakita ko siya, mag-iiba ang direksyon ng aking mga paa. Pag nagtanong siya, so totoo, wag lang pa sobrang sasabihin mo ha. Atil tayo. Oh, kasi magkaibigan tayo eh. So yan, Okay. Henry, ang mga storya pa haligi sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, Disit. Salamat Angel sa report. Hali sa luwas. All right, hello.
morning, BP. Bossing, good morning. Alam mo, magayunan man ang ining seminar works with yung sa HR na pinagsasabi mo. Iyo baga. Alam mo, nakaka-inspired po yan. Yeah. Kasi tuwa man sana po ang dahilan kung nata po nagdi-disengage ang empleyado. Very good kasi. Sabi nga ni, number one, it could be your boss. Iya, most probably sa boss ang rason, bossing. Or Yes. Or? Number two, yung pamilya mo. corrected by. Tama ka dyan, sir. Agree ako sa iyo. Kunyan, dyan. ang dakulang pressure in my experience, usually grabe ang involvement kang family. Totoo yan, sir. Totoo yan, sir. Ngunyan, pag grabe ang involvement, nagiging emotional itong Exactly. kapamilya niya nang nagtitrabaho. Yeah. Pag tumaas yung emosyon niya kaya, hindi na na-manage, maski gusto niya magtrabaho, nag-enjoy siya sa trabaho, nape-pressure siya Kan pamilya. Tama, sir. ang pamilya. Yeah. So, ang ending, hindi na siya productive, Yeah. hindi na siya happy, Totoo. and nag-end up na ma-disengage na sana. So, sayang naman. Yeah. So, ngunyan, ining about dyan sa seminar na iyan, that is a good strategy to Opo. develop the relationship, Very good, sir. partnership, commitment. Mm. Kasi duman po makukuha tayong pigapon na sabi nga ni, empathy. Yeah. Yeah. Ako, sir, I Yes. feel you, sir. I can feel you, tabi. Tama ang pagkasabi Yes. mo yan. 100% akong agree po sa imo. Yes, because it's not all about all the time salary. Yeah. Totoo. It's about developing partnership, Yeah. good camaraderie. Yeah. So, pati sa pamilya niya, nagiging pamilya din kang kumpanya. Exactly, sir. Natumbok And mo vice nga. versa. Opo. Ako nga ni, feel na Opo. feel ko ini sa mo, BP Henry. Kasi kilalang kilala ko po si Ma'am Bayona. Opo. Aram ko ang ugali, kaya Yeah. mabuot, maalaga. Yeah. And I'm not wondering kung bakit po ganyan kaka-close sa enda. Yeah. They treated you as their family. Yeah. Oo. Totoo po, Kaya sir. tama ito. So, minsan comment mo na it's not only about salary. Yeah. Of course, passion is there. Yeah. But ang pinaka-overall is as long as you are happy, enjoying, Exactly, o sir. ano man ang pigagibo mo, Yeah. parang ito na yung fulfillment mo eh. Totoo, sir. So, anyway, Yeah. sana later, makakuha pang report, makashare si Angel. Karen, no? Opo. O si Angel, no? Para Yeah. ma-realize kang iba na igwa pa lang kita rin obligasyon. Iyo, sir. Totoo yan. Tabi. Opo. O sige, thank you po. Yeah, Dito, salamat, Henry. sir, ha? Salamato na And maray. mabuhay tabi. sa imo. Salamato na maray. Magayonon, mga tugang ang sinabi, kan sa tuyang paraan tabay, digdi po sa tuy. Ako, permitabi ang kaakibat na familia, and every day of my daily routine, mga tugang, dahil ka man kaibang ulian, trabaho, madumang ka sa pamilya mo, pamilya, trabaho, etc. Dahil ka man kaibang dudumanan, di ba? And sometimes you are going to talk to other persons na you can rely on. Di ba? Kasi, iyon mo, tama sabi ni sir, pag ang pamilya nga, pagal ka sa trabaho, piga para istorya mo sa pamilya mo, sa problema mo sa trabaho, another pressure sa buhay mo, ang pamilya mo, ay natangitayaong ka pa dyan, para reklamo ka. Di ba? So, kung istorya mo puro good news, you are motivated, mga tugang to work. Di ba? Mano, Good morning. Marinaga. Yan ang pinagsabi mo, Mano. Example ta ka na, Yeah. ika, napaduman ka sa maray na employer. Paano suday nakaduman sa maray na employer? Iyan, Migo, ang masaklap na pangyayari. Dakol na mga arog ka ng buhay, di ba? Dakol na mga arog ka. Mas dakol kami kaysa sa imo, Mano. Naka-experience ka. Muna, ako, sa totoo lang pare, Mano, ever since, ugali ko na, akton man ako magtios, pero, siyempre, paminsan kapos-kapos ka man, pero tod ako na, aba, yun na, ya, maski pera sana, importante, magma ako sa pigtrabaho kong yan, gararog sa nakadan. Okay na yan, di ba? Mano, gabos man kita. Yeah.
sutultula, tayo man talagang pasuway. Yeah. Sutultol, Mm, kapag mm. makita, Mm. halos adukan tanan lubot ka nga mo ta. Iyo. Yeah. To please her or his. Yes, okay. Ang kanata. Ang primero is tenor. Ikadawa, mapagalon mag-arap kitrabaho. Yeah. No. Maybe sa Legazpi City, Yeah. Legazpi City lang ako mano ha. Mm. Kaya na ako maikot naman hindi lang sa Toya. Legazpi City. Pag day kang trabaho lingdi, ang tindahan, aram na day kang trabaho. Yeah. Day ka makaot. Iyo po. Totoo. Ayan. Mm. So, how much gina mga tao na gusto mong i-please sa imong amo mo? Pero kung amo mo, abo man magpa-please sa imo, Yan. warang mangyayari. Gari ang puso sa gapo. Oo, yun yung mangyayari na Yeah. pero mahihiling mo talaga na so ibang employee, maswerte sa employer ninda. Tapos Totoo, iba Miguel. talagang halos pigibo na ninda so kung nata man ta, no, wala talaga. Okay, dara-dara ninda yan sa araw ninda paguli ninda. Yeah. Opo. Okay. Siyempre, ang agong magkaka-istoryahan, makaka-istorya siya duman. Yeah. Normal lang na ma-feedback sa agong natangay si Padi, narog gini. Paano kanta si Padi, padaba kang amo. May May mga arog kaya. So, Yeah. yan mano na, yan na, ano na, pigsabi kayo itong first caller mo, before ako. Yeah, paminsan bigo nagkakaigwa ki professional jealousy pag-aro ka ng sitwasyon, di ba? Bako talaga, mano, Oo. professional jealousy. Nakulong kang empleyado, ay Yeah. nakulong ka na sa review sa mga malls. Yeah. Nakulong kang empleyado, ayun. Kaya mo naman ang makakailing. Opo. Totoo. Ang ipapapod mo, Supervisor. kung si ang supervisor dyan sa grupo nga, Yeah. kung may diferensya yan. Itong supervisor na ito, ako pero may nag-iilingan, pero si employee mo, di mo Yeah. nag-iiling. May mga araw ka Okay. may mga araw ka na sequence ka. Opo. So, sa kuya, okay lang. So, maswerte ka mo na ang amo nito madabag mo. Pero sa mga araw may na maski anong di buming maray. Yung maraot ng gararay. Okay. Wala akong magiginip mo kayo. Yeah, Kaya lang, okay. Araw talaga ka ng Buhay. Kita pag ano ko lang. Opo. Kita pag sabihin na dahil sa amo, Opo. maray. Yeah. Oho. Amo, may pipili man. Totoo. Totoo yan, Migo. Tawo kita eh. Totoo Maswerte ka yan. na lang kung mapili ka. Yeah. Kung dahil ka mapili, Tapos ka. ang suggestion ko na lang, haros ako, dahil ako napili, continue, be good. Yeah, totoo. Iyo, totoo yun. Aram mo, gusto ko ang sinabi mo, kung dahil ka nagustuhan, dahil ka napili, o ano, just continue your work, magtultol ka sa trabaho mo, mahiling ka kaan pare, mahiling ka kayan eh. Ako yung Diba? dahil ko na manapigiling na, mailing pa ako. Oo. Just continue your work na, mapagalang pag dahil ka trabaho. Yan, mapagal maghanap trabaho. Yan na lang, Pero oo. sa gabos na tao na nagtsatsaga, maski ngaya saro ka sa mga kainit-initi kang boss mo, pag nahiling nagtsatsaga ka, nahiling na talagang gari produktibo ka sa kwanyan, may time pa rin na mabibirik ang pag-iling sa imo. Iyo mano, kung Yeah. ang amo talaga, Kung sensitive araw ka siya. sa amo mo. Yeah. Oo, pero Okay. kung natapat ka sa Oo. parehas ng amo ko, abo ko nangaranga. May na. Ayun. Okay. Basta sa kumano, ang ano ko dyan is, pag araw ka ng attitude sa imo kang amo mo, ay isipin mo primero family mo. Yeah, correct. Hanap buhay. Pag kinalaban ko ang amo ko, mawawala akong trabaho. Oo. Kung kasi ka man padabak ang amo mo, don't be bad. Yeah, opo. Oo. Aha. Kita ba ga, may kanya-kanya description ka Yeah, trabaho. yeah. Ikaw mo sa trabaho mo. Yeah. May kumuli ka sa Romendo. Opo. Teka na paristorya. Yeah, totoo yan. Totoo yan. Agree. Kasi ang agaw mo, lalo na kung ang agaw mo din trabaho, very emotional. Emotional yan, Buda. May impact yan pa rin sa pamilya mo eh. Yes, oo. Yeah, Damo na pinag-paristoryahan mo yan, damo nakakaisip. Iyo baga. And ma-advise din sa imo, bako magayon. Correct. Kung bubot naman ang utak mo, Dalawang bagay, mahirak ang sa imo, tan napapagal ka eh. Di ba? pero may nang mahihirak sa imo kasi mauli ka, mami nga is, Ano na nga ito? Kinalawasan na yung Oh, ibo ko, diba? pare ako, pangiyang sala. Yan. Kasi man ang maugma ka na. Correct, pamilya. Iibo mo na maray, tapos ang pag-iling sa imo sala. Yeah. Nangyayari yan, mano, ha? Yeah, Nangyayari totoo. It happened tabi. Oo. May mga nadango kayo. Okay. Ito tungkol naman sa topic na ito. Apo. Ako ni Mano, so Yeah. sinot mong so sa basura baga? Yeah, oho. Ining basura, Mano, this
digdi sa lugar niya, pag may ka nagbayad, ay ka man apitan kang barabasurero. Sabi niya sa problema, Oo. paabuta kay Mayor Rizal. Opo. Na itong sa mga pig-delegate ng barangay na mga nagkukolekt. Ikaw, Aid. Dahil man nagkukolekt, kung dahil ka nagbayad. Yeah, totoo. May mga arugan eh. So, saan yan na problema? Kaya, halimbawa ako, di ako kinulek. Opo. Ang tao, nag-produce kay basura. Yeah. Sarong harong. Ang pangwikan, nakulo naman, no? Kasi malitapok yan. Naku sa Iya po. isa-isa. Oo. Okay. Salamat, Manong. Ingat po, Ingat. Okay. Ingat man. Okay, thank you so much. Mga tugang, iyan po ang mga reactions niya to. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Oh, sige, alas 8:31 na sandali lang nakabitin ako kay Mayor Vanji Arandia. Tabi pigapo daw kanina, sandali lang Apudan ko na muna si Mayor Vanji, may kinaraman po sa concerns tatabi sa kuryente, dyan po sa Piodoran Albay, baka lamang makauronta na. Nasa opisina na gayon si Mayor Vanji Arandia, ngunya na pagdaaga. Madi, mali na aga Mayor, on air ka po sa programa ta. Opo. Mayor, kumusta po? May report si Jimmy na ang saro sa concern dyan sa imong munisipyo, yung tabi ang low voltage na kuryente. Kamusta pang sitwasyon mo niyan? Grabe talaga, Sir Henry, ang problema mi digdid lang bako lang digdi sa munisipyo buong Piodoranon. Grabe ang sakripisyo sa kuryente. Nako. Sa Aleco. Opo. Kaya magad man kami kitabang grabe ka low voltage maray. Oho. Nagpipirang voltahe tabi Mayor ang iabot nindo diyan. Dapat baga 220 po 'yan. 220 minsan to 135. Ay nako. Minsan 180. Dahil kaya masihan ang mga water pump ang aircon talagang dahil kaya tapos perming brand out. Kaya magad man kami kitabang kung paano na daw ini. Opo. Na makaabot man sa sa opisina kang Aleco. Opo. Mayor, may nakahuro na po kamong katagat ng Aleco, nagsurat na o ano pa pong efforts na nagibukan lokal na gobyerno? Iyo kang last week nag-attend sin Tangguniang Bayan. Oho. So Aleco mismo. Opo. Lang puro man lang panuga, wala man aksyon. Nako. Ano daw po ang rason kung nataarog ang sitwasyon sa nekong kuryente? Talagang ang substation daw talaga dapat makalaag kita kay substation para musog-kusog ang supply kang kuryente. Milyones yan kung substation ang pag-ururunan, Mayor. Tabi. Oo. Oo. So ang solusyon na hiling kang Aleco, tabi, mabugta kay substations? Iyo po talagang iyo po talagang solusyon. Oo. Asob na po, dahil substation dyan na existing tabi sa Piodoran, Mayor? Wala pa po. Kasi minigti ang hospital talagang nahihirapan. Iyo baga, bata may hospital ka mong dakula dyan? Po, kaya po may talaga ang kuryente. Dahil nag-arandar ang aircon. Nako, bata baga from Ligao City. Perang kilometro ang tabi from Ligao to Piodoran? Halawig yan eh. Day ko siya, 100. Di ba? Oo. Habang naghahayo Mayor ang kuryente, ang distansya, naghababa ang voltahe kayan. Pero with that talaga, kung substation ang kaipuhan talaga kidakulang kwarta gayon kayan, Po talaga, kaipuhan talaga puro na lang sinda promise. Oho. Yun na ining panahon, pero may araw kaya ng ang serbisyo. Iyo po. Pero hindi man lang siguro sa Piodoran. Iyo. Kaso rin pa tabi, Mayor, iyan nangyari sa Indo. Kaya luyo na po, Sir Henry, taunang PBB lang miligti. Nako. Marayray, kung bako summer, medyo marayray. Iyo po. Iyo, Pero pag summer mo niyan ang pag summer bagay, yung kay puwanta talaga, ang kuryente, grabing init. Iyo po. Oo. Okay. Sige, Mayor Besa na i-connect ko daw yan sa Aleco. Ihapot ko buda baka pwede kita maka-connect pa sa ibang pwedeng makatuwang sa Indo dyan. Tabi kung sige, salamat po. makamabudgetan po an. Opo, okay. Iyo masama po Mayor Vanji. Kumusta ka mo yan sa Piodoran? Kumusta ang tubig nindo po?
Ay, talagang sakripisyo, Sir Henry. Pag sa tubig talagang grabing sakripisyo. Pero nagrarasyon man nga ni ako. Pero kulang talaga. Ang pigrarasyon ko, ali pa mo sa kuryente talaga. O yung tangki ko, 3 days bago mapuno, bago ka Nako. makatipon ka ng kuryente, bago makasupply sa ibang barangay. Grabe, Ay, di no? low voltage talaga. Minsan, alas 2 na, nagbabantay sa mga tao. May makapatubig sana kami sa tangki. Minsan, dahil talaga kaya kang kuryente, ang water Yeah. pump. No. So kung may kuryente, gari mas maray ang generation kan tubig ni Mayor from the source. Opo, magayon talaga. Pero sa ngunyan, ginibuhan ko man ki action, baka ngunyan na week. So pigpa-solar ko kaya, Opo. pigpatakudan ko ng solar, so water system idigdi sa Piuduran. Yan. Oo, baka yan. Opo. Baka mga next week hindi na kayo takot na ng water solar sa water system kaya medyo makakagubinawa na sa kuryente. Oo. Paano kan Mayor? Limitado po ang karigos diyan. Iyo talaga, limitado ang karigos. Baka may nito ng payo kang mga Piuduranon. Pag di na karigos. Puro sisi sa lokal na gobyerno. Kaya yan. Opo. Okay. Sige, Mayor, salamat pong maray ha. Makunik pa ako sa alay ko ng pwedeng maitabang ta dyan ha. Salamat pong maray tabi. Thank you very much, Pade. Opo, thank you so much. Mga tugang Mayor Banji Arandia, kaya daw yan so pinaka-concern duman. Sila pulong tayo kay niyo sa kung ang pigasabi kan aleko kay Puan Kisal ko mahanap daw kita ma-commercial kita ron Karen madali lang Karen ha kung ang kay Puan kang aleko is substation kay Puan mag-source out nin pundo tama kay Puan tabi na maghanap nin pundo para makapatugdo kibagong substation kay Puan takitawo nayaon duman mga tugang sa kwan nayaon po duman sa kongreso di ba na pwede na makatuwang mabudgetan makabugtak mga tugang ki substation di ba hello po nabasa yan sa messenger nakamonitor sa screenshot ko sa Las Vegas. Oo, okay sige sadali lang ha okay hello Sir Cedric Sir, Good morning. Yeah, good morning tabi pasensya na on the air ka sa programa ko ta dinapudan tagang bigla aron kaya kay ni ipaabot ko lang po sa imo baka pwede makaabot kay congressman sa Piuduran pala siguro aram ni congressman ini sa Piuduran da po hababaon pirmi ang bultay kang kuryente sa Bakaarap niya. okay ngunyan ang sualay ko palan pinaapod kan sangguni ang bayan duman sa kan sangguni ang bayan ang nahiling na solusyon kang aleko magbugta ki substation duman para gari humalang ka ang bultay kang kuryente tagari mga more or less 39 kilometers ini from Ligao to Piuduran. So ano ang kay Puanin nag-support ka kanin mabukta kang substation? Gari ang naisip ko na ipaabot sa ibo baka pwedeng makasabay ngaya sa General Appropriations Act through the effort of Congressman Salceda na mabadgetan po para sa pagpatugdok ng sarong substation tabi Dr. Cedric sir. Pwede yan pag-ilusturyahan tapos gibuhan na nila kiplano pag ito ka nakibudget arop kang pigigibo ka ibang mga regional directors. Yan. Nganing pag-abot sa budget hearing, kamadali na ang budget hearing. Opo. May sabay na nila sa review. Oho. Pero maagi yan dyan sa review pa yan dyan sa NEDA. Nganing pag-abot sa panahon ka, pag-abot sa budget hearing, pwedeng may sabay na yan. Nganing pag-abot dito sa kongreso, support ka lang na yan na concrete. Ayun. Pwede, di ba? So, sabi tabi Sir Cedric, so alay ko, ma-propose, tama? Mag-propose na muna? Ayo, sa Aleco, mag-propose sa that. Budget? Pre-budget, sa budget. Tabaka, parang, kung nag-agi pa sa Department of Energy. Yung nga ni, Deco, Sureman, oo. Anyway, kung ano importante sa proposal, gari, tama ba? Alam nga, sa proposal ninda, ma-endorse kan sa gunang bayan kang Piuduran, tapos may paabot kay Congressman Salceda tabi. Ano? Sa problema, mag-request here, so Piuduran, kahit paano ito, ang background information na ito naman siya. Pero, explanatory note ito sa Piuduran. Pero, ang nakikibukan kang plano,
Aleco po mismo. Aleco. Kami Ayun. sa, kapos sa mga nag-aagis sa muya ng mga plano nila, lalo na sa financial aspect. Opo. Pagkapot sa deliberation na sa Kongreso, pag-supporta rin ni Congressman Adrian. Ayan. Kaya dapat talaga magibong proposal sa Aleco ang proponent tapos idirekta Oo. sa kay Congressman. Tangan mailatag na iyan sa budget hearing presentation. Oo. Kung di man nakabuta kung pera kay Puhan, ang plano, di ka masusuporta rin. Kasi manarap kung ano kay Puhan. So dapat detalyado na po pala Sir Cedric, detalyado. Budget, pera. Tangan na pagkapot sa budget, eksakto na yan. Ayun, okay. Nasabutan ko na ang budget preparation. Sa araw pa lang ang dapat nagibuhon. Then, Tapos pag na-approveran ka yan, kami nga nag-start na kami sa mga budget presentation. Opo. Pagkapot sa mga secretaries, dapat nakalatag na sila. Pagkapot sa budget na may limitation ng mga budget ng mga departamento. Opo. At least nakalaog na sa budget at ipopropose ko. Tanganing pag nailatag na yan na approval for 2027, Yeah, may ka ng yeah. problema, ma-implementan mo sana. Iyo. Naisipan ta ka ba yata? Kaya ito baga, kaya ko sa Kapitolyo, nakulong bagang instances na so Aleco, natabangan ka ibang mga naging congressmen na magbugtaki mga substations, di ba Dr. Cedric? Gararo ka ng proseso, Iyo. So may posibilidad na mag-iba din ng pagi na makasabay sa GAA in the future, 2027? Kung matarat niyan sa Moya, kung anong kaipuhan nila, tanganing arami kung paano masuportaran. Ayan, sige. Makunik pa ako, Sir Cedric, sa Aleco. Tabaka na pa din na naisipan ang solusyon na yan. Ano yun? Sige, tabi. Iya po. Salamat to na maray. Kumusta po ang latest na dyan sa Congress, tabi? Tabi. Nasa travel kami pasiring sa biotechnology caravan. Kaso hapon, UP Los Baños kami sa Erie. Opo. Katapos sa plant breeding. Ngunya naman, Tarlac kami. Paduman kami sa Tarlac. Yeah. Ano po ang purpose kan visit nindo naman sa Tarlac? Biotechnology. Hindi ko siyang sabihin, related sa agriculture. Sabi ko, importante man yan anong mga legislative support na kahit po nenda. And, so technical knowledge na nakukuha kami sa El Niño, baka ma-integrate ko naman sa planning para sa preparation sa El Niño. Ayun, yun. Sige, siguro pag nakabilog ka na po kan, mag-urong garay kita para sa mga kababayan sa 3rd District, tabi, Dr. Cedric, ano? Iya tabi. Opo. Okay. Salamat sir. Mabuhay. Ingat po sa biyahe. Salamat pagkating. Apo, thank you so much. Dr. Cedric Daep, mga tugang may kinaraman yan sa kaputan. Ang madali lang mga apudan ko daw si Angie kan Aleco. Baka day pa naisipan, yan ang saro sa pwedeng gibuon Madali lang. Good morning sa mga taga Las Vegas. Good afternoon ngunya na. Good afternoon Las Vegas. Hi. Amigo. Crispy Chris dyan sa PHLV. Tama, amigo. Maray na agad tabi. Las Vegas. Good morning from the Philippines. Good afternoon, Las Vegas. Yan, ha? Sa kuyang amigo dyan, si Crispy Chris. Maray na agad muna kay sa tuya dyan sa mga PHLV. Thank you. Alright? Thank you so much. Madali lang apudan ko si Angie. Ipaabot ini. Ako sa iling ko naman kaya kang Aleco ang patunglo kung ang solusyon, nailing na solusyon tabi, ang nahiling tabing solusyon is substation. Kaya po mag-gibo silang proposal. Di man kaya kang Aleco magpatugdok yung substation. Di ba? Baka naman kaya, ano nang gibunta na sana, at least maski haloy-haloy, at least it's a long-term solution for the people of Piodoran. Tama ba mga taga Piodoran? Halawi, maski medyo may 2027 pa, pero igwa ki solusyon tabi na pwedeng mahiling, no? Regarding tabi diyan sa indong concerns. Tama? Ayan, ha? Iyo po, madali lang. Nag-ring lang si Angie. Dahil ako masimbag ka niya. Ringing ang cellphone niya. Tayo na ang solusyon Magibong proposal sa Aleco for the ano yan. Pero ano daw kung magibok ki resolution ng Sangguniang Bayan Campiodoran address kay. Pero yun ang dapat Aleco mag-propose tabi kay Congressman Salceda na makasabay mga tugang sa General Appropriations Act. Yo, diba na nagsimpag si Angie, busy gayon. O Beno, ilag ko na muna ang report ni Ans Galero, ni Karen Ala.
hapon. Hali po dyan sa luwas. Ba si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Nagkagaradan asin na warang livestock animals durante kan ashfall, iyo ang dae pina iribakwar. Karen, good morning Karen. Wala na si Karen, naputol na si Karen. Standby muna Jimmy, babalikan ta ka makalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis, kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisag galing ng lavender extra na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Si Limarina. Multivitamins pa.
Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver Aid Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver Aid Pro. Liver up na tayo. Liver Aid Pro. Mabibili ang Liver Aid Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Slimarin Plus Multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Slimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon, nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tugang sa programa. Nasa linya po si Karen Ala sa dagdag na report. Hello Karen, good morning Karen, pasok. Yes, thank you Bibi Telly. Sa dagdag niya itong bareta, kinumpirmar mismo kan Provincial Veterinarian Office na ang mga nagkagaradan o nagkawara na mga livestock animals during volcanic ashfall dahil nakarehistro bilang mga pod animals. Kung ipinailipon sa luwas kan sa 6 kilometrong danger zone, puon kan itinaas sa alert level 3 an mayon. Iyan ang nakonfirmar niya itong payag kay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia kung saan sinabing susod sa paglipaso nindakan sa inday datos. Itong mga karabaw, panok, baka, maski ayam na nagkagaragan at nagkawalarakan Sabadong buminagsak so abo, day pinairibakwartan sa inda mga pagsadiring parauma habang nagpautob ng evacuation effort ang Provincial Veterinarian, pinero pang puminuan sa aktibidad kan mayon. Kung kaya durante VPN kan sa pag-ashfall, day nakasalbar ining magkapirang mga livestock animals sa abo na nawalat duman sa 6 km danger zone. Mantang sa mga nasa polling site na mga hayop, kumpirmado, alive and kicking. Gustong sabihin, maswerteng buruhay mo niyan, susog sa pagmanukan opisina. Kung matatandaan baga tabi VP, ibinutwa niya to ang istorya kan mga nakaagi na may mga paraumang nagsasayumang magpa-iribakwartan sa inda mga livestock animals. Kapag sabing nagharadit kung paano ang kaligtasan asin seguridad man kay ni habang inina sa mga polling site. Kaya ngunyan, kumpirmado, susog sa pinaka-latest na datos kan Provincial Veterinarian, kaanuling kamalig, may 5 karabaw, 2 baka, 5 ayam, asin 10 manok ang nagkagaradan. Mantang sarong karabaw asin sarong baka ang nawawara. Sa barangay ni Isidaraga naman, 2 karabaw, sarong baka, 50 mga manok, sarong ayam ang nagkagaradan mandigdi. Kung babalikan ta, konfirmado VPN ni Dayman palang pinailibakwarkan mga pagsadiri habang masugsugon ko tanan opisinang matawan ining mga hayop si maray na pamugtakan kan nasa critical na sumayon. Oo. Yan ang Bako, report, Karen. Yes, Bako VP. dapat, sorry, di ko alam kung tama ang term kong gagamito na. Pero gari, tama ba? Mandatory bagang paibakuran mga hayop dyan kan uminaging aldaw pa? Pag alert level 3 baga, sino baga, mandatory dapat iibakwar sa pagi kang provincial vet. What happened? Yes, VP, tama ka dyan. Oh. Ang problema Nato na hindi namin inabakwar sa- ito na mga hayop, ay, nato na hindi inabakwar sa mga animals na ito, mga livestocks, na dapat iminandatory ito. Naghanap ba kasi kaya ano nga apod ka ito? So gari, kada munisipyo baga, di ba? Polling site. O yan. Nato na ito nagibo na ibakwaron sa mga hayop. Nato na ito na gari naging mandatory. Salado kan mga farmers. Sa Provincial Veterinarian na Party VP Henry, masugsugon sa pagpa-evacuate nila. Oh, Mandatory nata may talaga natada. yan. Nata may natada. Ang problema, sa mga parauma, arabo, sa paano nga yung sukaligtasan buda security o masisiguro nyo nga yung ligtas sa polling site ining mga animals ni, buda paano nga yan, pagkaraon-kaon ka yan. Kaya din ang naging ibugwiti sa opisina, dahil naman na pirita, talagang arabo ninda, pero mas dakol man gila yun, yung mga nagpa-evacuate, kasi iba talagang nakumbinsi ninda. Gusto, sige. Abo na ako magdagdag. Tabaka, iban makaluwas ang imot kong tataramon. Nagkakontrol ako kan mga tataramon ko. Tabo kung haba akong kaiwal. Pero gari may naling akong diferensya. Iba akong nahiling na diferensya eh. Di ba? Oo. Okay. Sige. Kaya ito na depende sa pinaka-latest datos, kaanuling buda kamalig, buda misi, may mga nagkagaradan, buda Opo. nagkawarara na livestock animals. Okay. Ayan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali sa luwas. Pasensya na tabi Jimmy at saka Joshua. Pakinot na lang tabi kay ni Shara na si Jimmy at saka Joshua na para sa report sa Anhapot. Salamat kan sa iyong pagantabay. Di pong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Goodbye. Mabuhay. Sa paglingkod ay walang katapusan.
Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto